Are you dirty? Are you bullying it, baby? I love you. Mommy. What did you say? Mommy, please. Mommy? What do you want Mama to do? Mommy, sit. Love you, Hannah. You ready? Guys, nagkakaubusan na sa lahat na ng mga shops dito. Kahit saan ako pumunta, wala na talagang toilet paper tsaka rice. Hello mga ka-friendship, good afternoon. It is Saturday, 14th of March. Welcome back to our little channel. I hope that you're having a good day even though may mga coronavirus na mga balita, guys. Oh, my God, I cannot talaga, guys. I cannot na talaga. So it is currently 1 o'clock in the afternoon, guys. And now I am going to meet Paris and Mike kasi nauna na sila. Pumunta sila ng Mount Beverly Shops kasi gustong i-check ni Mike yung local grocery shop ba namin. Kasi, di ba guys, nagkakaubusan na sa lahat na ng mga shops dito. Kahit saan ako pumunta, wala na talagang toilet paper tsaka rice. Tapos last time pumunta ako, nakabili ako ng rice pero yung basmati rice, hindi yung jasmine rice na binibili ko talaga. So at this point of time, wala na talagang keme-keme. Yun bang kung anong mabibili mo, bilhin mo na lang kasi nagkakaubusan na sa mga grocery store. Kaya yun, gusto ni Daddy kahapon, kagabi pagka-uwi ni Mike, gusto niyang pumunta ng shops kasi nga baka daw maubusan na kami, 'di ba? Tapos sabi ko, it's too late, nahintayin na lang natin na pag sa umaga. So, nauna na si Mike tsaka si Paris doon, ando na sila. Tapos ako susunod na lang ako kasi nga naligo pa ako kasi niready ko si Paris kanina para makaalis na sila. Ngayon, kakaligo ko lang, hindi ko na nga yung buhok ko, oh. Bahala na si Batman sa buhok ko. Very basa pa siya. Tapos pag basa siya, ayokong i-comb kasi nga 'di ba, mas prone to breakage yung tawag ito, yung buhok mo kapag basa tapos sinuklay mo. Kaya yun na lang. Tapos it's a bit cold outside, so mag-borrow muna ako ng jacket ni Mike. Gusto ko to na jacket kasi very thick ba, tapos very comfortable kasi nga mas malaki kaysa sa malaki na size para sa akin. Kaya yun, ito na lang ang susuotin ko kasi tingnan niyo yung suot ko. Ayan lang, naka-jogging pants, tsaka itong white na tank top. Nag-change yung lighting sa labas kasi it's sunny and then tatabunan na naman ng clouds. Kaya yun, okay. Tapos antipara si lola nyo kasi hindi ko kayo makita masyado. So, ayan. So, ready na ako. I-off ko na lang ito. Tapos, mamaya na akong maglinis ng bahay kasi yan, oh. Kinainan ni Paris kanina, oh. Ay, hindi masyadong makita. Pero aalis na ako kasi naghihintay na sa akin si Mike tsaka si Paris. Ayan, at 12:50 pa pala siya. Ayan, oh. Wait. 12:50 ng hapon. So, yung gagawin namin, pupunta kami sa shops. I think nakapunta na yata si Mike. Bumili na yata siya ng something. But, I think we will try to visit another grocery shop. So, we'll see the situation there right now. Pero, isama ko kayo guys para pakita ko sa inyo kung anong mga nangyayari dito. Nakakatakot na talaga yung coronavirus na ganyan guys. Na lahat na ng tao nagpapanik buying na talaga. Oh! So, hi mga ka-friendship. Kaka-park ko lang dito ngayon sa Mount Beverly Shops. So, kakatawag lang din ni Daddy. Sabi niya, nasa cafe daw sila ni Paris. They're having brunch. Kasi hindi pa ngayon sila kumain. So, papasok na ako ngayon guys para, para kitain sila. Tapos, yeah, I'll just take you with me and I hope you enjoy the rest of the vlog. So, yeah. Ito pala yung bag natin for today. So,
I guess guys, lahat na lang ng vlog ko ito yung bag ko guys. Tapos hindi pa rin ako nakagawa ng video kung paano ko to napanalunan guys. Itong Louis Vuitton Alma BB. Very cute bag. Yeah, I promise I will find time to make a video how I won this one guys. So just stay tuned. Labas na tayo. Diyan lang tayo nag-park. Dali sila, oh. 2 hours. From 8 AM to 6 PM, Monday to Friday. So, 2 hours tayong, okay na mag-park dyan. Ayun na guys, mga tao guys, nag-ano sila, mamask. Are you dirty? Are you bullying it, baby? I love you. Mommy. What did you say? Mommy, please. Mommy? What do you want Mama to do? Mommy, sit. Love you, honey. You ready? Nakabili na pala si Mike ng mga guys, bread and whatever. Pumunta na pala siya ng Safeway. Pero gusto niyang bumalik kasi gusto niya ipakita sa akin na situation daw. Up! Up! What did you eat? What did you eat, you very messy girl? Uy! Hot chocolate ko guys, binilhan nila ako. You want some hot chocolate? No. Hot chocolate? No. Halungat man ka. No. Ayan, may katwining si Daddy, guys. Pareha sila ng suot. Ayan, so pupunta tayo ng Woolworths. Titingnan natin kung anong mga pangyayari dyan ngayon. Tapos, ang batang ire, hindi man magpalagay. Mommy! Yes. Daddy! Daddy is waiting for us. Ayaw niyang magpalagay sa pram. Kaya nandito naman yung mami niya. Gusto na niyang magpa-carry. Whoops, carry, whoops. Ayan. Kadanak. So, hi guys! Welcome back. So, nakauwi na kami. Kakapasok lang namin si Paris sa sasakyan kasi nakatulog siya. So, ipakita namin yung napamili namin. So, ayan. Hindi na natin isa-isahin, guys. Oh. Yan lang. Normal lang naman. Hindi naman talaga kami bumili lang whatever talaga na parang tawag dito yung parang on the top talaga na pagbili. Kasi alam nyo guys, yung mga tao ngayon, katulad namin, hindi talaga, most of the people are not panic buying dahil natakot sila na maanuhan sila ng virus. Guys, I think the most reason why is that they are scared of, anong tawag ito, yung maubusan ba sila? Yan yung nangyayari ngayon. Kasi, yung mga tao, before, maybe earlier this month, bumibili sila guys. Inubos na talaga nila lahat yung meron sa shop. Kaya, yung mga tao ngayon na naiwan, nagpa-panic buying na lang din. Kasi, baka maubusan. Diba? Kasi, lahat, nakita nyo naman yung pinakita ko kanina sa shop.
may mga aisles talaga na wala na talagang laman. Paano pag may katulad ko, may baby ako, ganyan, o baka inubusan nila yung milk or whatever. Kaya yun yung ginagawa ngayon. Instead of, hindi nagpa-panic buying kasi natakot sa virus. Yung iba, nagpa-panic buying kaya baka maubusan. Kasi nga, yun yung nangyayari ngayon. Inuubos na ng ibang tao. Yung ibang tao kasi hindi nila iniisip na may ibang tao din ba? Yung pag bumibili sila isang trolley punong-puno ng ng toilet paper, ng bigas, ng flour, ng rice, mga milk. Kaya ngayon, lahat talaga ng mga grocery shop, wala talagang toilet paper. Buti na lang mayroon pa kaming naiwan from the last time na bumili kami. Kasi kami lang naman dalawa ni Mike, diba, sa bahay. Kaya yun, meron pang naiwan. But, pero at the same time, nakakatakot na din, guys, no? Very, scary yung mga pangyayari ngayon. So, yun nga, guys, no? Yun yung, very scary at the moment, guys. Kasi, yung sister ko nga, guys, nagme-message siya sa akin. Kasi nga, diba, may konting shop siya sa amin. Pinakita ko pa yung bowl. Diba may little shop siya sa amin. Nag-send siya ng picture. Wala talagang tao sa labas. Kasi nga, natatakot na yung mga tao lumabas. Dahil nga sa virus na to. Yeah, I think let's just pray and hope na matatapos na to. Kasi, diba, nakita ko rin sa balita na sinuspende ni Tatay Digong yung biyahe, land or air from tomorrow hanggang 14th of March. Kaya, ano na mangyayari, di ba? Maapektuhan talaga lahat. Scary. Anyways, maglilinis kami ng bahay, guys. Tapos si Daddy, he will just put away everything na binili namin today. Tingnan nyo naman, guys. Parang siya, anong tawag dito, yung bugas-bugas ba? Nasa ilalim, hindi siya lumabas. Kaya yan, mukhang naging Tapos, kamusta naman ang ating lash extensions, guys? Bongga, no? Ang haba-haba ng ating pilik mata ngayon. It's holding up well pa naman. Pero yun nga, guys, yung sabi ko, diba? Parang, yung kahit lumabas ka, lumabas ako kanina, wala akong makeup, wala lahat-lahat. Pero may lashes ka, guys. Medyo may parang okay ka na tayo. kaya yun. Pero, yun lang yun yata, guys, yung pag-usapan natin ngayon. Sabi ko na nga kanina, I'll make time para mag-video ng yung bag na napanalunan ko, tsaka sapatos, guys, tsaka bracelet. 3 pala yung napanalunan ko online, guys. So, I'll make a video for that one para ma-share ko sa inyo. Tapos, for this video, dito na lang tayo. Hanggang dito. Hanggang dito na lang tayo. Tingnan nyo, guys. Yung Tagalog ko talaga, guys. Super. Pero, I'm learning naman. I'm learning every day. Yung aking Tagalog, hindi na masyadong gahi. But, yeah, thank you very much, guys, for watching our video. And I hope that everybody keeps safe. Lang tayo, spray. Tapos, do everything na, yung parang para ma-avoid natin, guys. Like what they say, wash your hands all the time and avoiding contact with people who got, infected by the virus. And, yeah. Guys, laban lang tayo, guys. Tapos, very prayerful lang talaga tayo, guys, na matatapos din to, guys, itong nangyayari sa mundo ngayon. But, yeah, thank you very much for watching. As always, appreciate your time. And please, hit the subscribe button, guys, to be a part of this family. I would like you all on board. At saka, yeah, stay tuned for more videos. And I hope to see you all on the next one. Don't forget to be good. And if you can, be careful. Bye, everyone. Keep safe. Love ya.